Pinainit ng gadkan TV host as in Showtime dancer na si Ate Girl o Jackie Gonzaga ang Basud Sports Complex sa Camarines Norte sa formal na pagbubukas kan Ako Bicol Cup digdikan na kaaging Sabado. Apwera kay Ate Girl, naimbitaran man sa pagbubukas kan cup ang founder kan Mavs Phenomenal Basketball na si Maverick Bautista. I'm very honored, especially alam ko yung Ako Bicol is league na talaga tumutulong sa mga kabataan. Meron akong player na naglalaro dito kaya I've been hearing this one and naging successful yung mga first na mga liga ng Ako Bicol sa ibang parts ng Bicol. Kaya I'm very honored na nandito ako, nakasama ako sa opening and I'm looking forward to do more projects with Ako Bicol dahil alam kong maganda yung heart nila para sa mga kabataan. Si Ian na local import kan Team Paracale, excited ng gad sa pagbubukas kan liga. Sobra po kami nagpapasalamat dahil nagkaroon ng ganitong palaro dito sa Camarines Norte, which is na mas mapapaganda pa po yung o may enhance pa po yung yung skills ng bawat players. Kung excited ang players, excited man syempre ang coaches. Siring ni assistant coach Ceres Singson kan Team Daet. Behalf of the Team Daet, nagpapasalamat po kami sa opportunity na binigay ng Ako Bicol Party List headed by Sir Zaldico sa kanilang pagbibigay ng opportunity na makapagpakita ang mga taga Camarines Norte ng kanilang talent sa larangan ng basketball. Sana po itong programang ito ay masustain natin as we go on with the different years para po makita natin talaga yung mga the best players sa Bicol region. Highlight man syempre sa pagbubukas ang nagseseksihan as in naggagayunan ng mga muses kan dosing grupo. Bilang host municipality, labi ng ganang kaugmahan ni Basud Mayor Adrian Davoco. Maraming salamat po sa inyo pong walang sawa na pagtulong sa ating munisipyo, sa buong Camarines Norte, especially po sa mga activity na ganito. Ito po ay nakakatulong sa atin, especially kapag galing pa lang po tayo ng pandemic. Makikita ho natin na lahat ng mga bata na andito para manood, na ito po ay nakakatulong sa mga mental problems po nila. Minsan nakakawala po ng problema yung mga ganito. Siring sa Albay asin Camarines Sur, nakareceive man syempre ng libreng jersey asin sapatos ang labang players kan probinsya. Presente man sa pagbubukas si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bongalon. We're very thankful dahil mainit na mainit ang pagtanggap sa the biggest basketball tournament in the Bicol region. Yun pong Ako Bicol Cup Basketball Tournament. So masaya kami dahil talagang hinihintay ito ng tao, kada probinsya. And this is the third province na kung saan gaganapin ang itong Ako Bicol Cup. So maghintay lang yung mga nasa iba pang probinsya dahil dadalhin natin itong Ako Bicol Cup Basketball Tournament sa mga natitira pang probinsya dito sa Bicol region. Mientras tanto, sa pagsikad kan liga, naiuli kan Daet ang kapangganahan kontra Basud. Binisto naman nakasurog best player si Drew Lacaste Santos kan Team Daet na may 26 points, 3 rebounds, 3 assists, asin 2 steals. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.